ini. Bakit ko lang spicy food house kayo niyo? Isipin mo. Punta lang tindahan kayo niyo. Selamat datang. Nah, bilang mo na mag-set kayo gusto natin talaga susunod ako. Saan na yung coach mo? Ewan na yun. Yan may maluloy niya. Tapos TCP area, nilamini ka. Malaki niya pinagbalar kayo niya. Sir. Okay. Anong baler? Napin niya. Anong baler? Kaya yung baler? Tumanak ka lang. Umabon. Kaya yung siksagini yan. Umabon na yun. Oh? Dito kang isaw.
Sting Carey, no? Ay, Pwede mo ito siya ano. Pwede mo pwede siya. O saan? Pwede naman. Sting. Kailangan natin ng ha? Ni, nasakto yakin ng gulong. Mamalalam. Oo. Nung mga kanini lang problema, siya talaga eh. Kasi mo basa na ini oh. Kota kung ganyan niya eh. Kain pa mo eh, makagilid ka na. Sabi ni, yung bago ati palang pangan ng kain oh. Niya. Oh, spicy food house. Ang sarap. Sunod sa. Plain brown rice. Mix. Bakit ko kasi? Ay, hindi tayo bundok kung kasakada. Bakit yan? Ay, malagyan yan. Bakang nag-chokat na, akikmi eh. Ano malagula.
Okay na lang ang plano ng tayo. Tarlac po. No. What's that block and si Dr. Expect natin. Hindi pa siya. Hindi, di na pwede mag-print sa'yo. Sa bago. Ilan yung buha? Sure. No problem, sir. Available din yan. Parang ito ang mag-mirror, sir. Sige, sir. Okay. Yeah. Kung unang pumasyal yung ano rito, yung nagre-repair ng printer, wala kayong inabot na pera sa kanya? Meron yung 500 nga. 500? O di ba nagbayad ako 500 sa kanya parang fee? Yung 5 yung pin nito eh. Sana ko nagbigay ako ng 500 kasi parang, Yung unang beses, oo. 500 lang binigay mo ah. Oo, 500 din ako, 500. Kasi di ba sinilip ko sa yung 500 niya? So yun ang hiningi niya, 500. Oo. Tapos parang lang daw yung pag natapos na daw.
Pag-mita pal. Kasi, tulo ko rin ang kaan. Alikulang yung kitang kini mo. Ini, ati ka shot kini. Ati ka shot kini. Retang kita lulre niya. Kaya ba natin ka shot kini nga. Yan. Linis ang kaya. Ay, kulang yung mga duway ni. Ang kakakita ng timbali. Ay, bakating kain. At kapakini. Yeah. Sure mo ba din? Nakabito niya. Sigaw pa rin. Nana? Nakabito niya nasa lesa. Kaya itikat na siya. Wala. Bago tayo mo Yung shot mo kini niya. sabi nito, Makabang kuwi niya. May shot na. Matulid niya. Matulid niya. Dali, mabunggo yun. Kuya. Ito yung sinyatyo. Na. Kaya rin yun. Kasi importante yan eh. Ang kurbana. Dito, kita na rin talaga ang ganda. Meron title na pala sa Opera. May description. At tinong mo natin, double check mo na lang mo. Yeah. Kaya ako na nasa. Hindi kayo nga po shot ka na. Malaya. Dapat kasi kilod eh. Kilod. Nakinig. Itong tower kayo ni corner rin, no? Lim mo rin. Ilang kaya doon rin. Unang ikalibutan ka din. Hindi itong corner na itong bayan nandun. Yan, oh. Ini. Ali itong loaded up. Ini. Habing corner na. Buwa. Ano ito mga sila. Yan. Wala ito, oh. Yung bilog niya. Liya, oh. Liya. Yung nemo yan. Kita pa mo kinawa. Libutan niya. Kasain na niyan eh. Aliwayan may keponan eh. May uwayan. Pilit ko ma. Uwaya aliwayan. Dili ko na mo itang shot mo. Shot mo ini. Ini. Sige. Ano na ini? Lamin yun. Na? Ini. Alini. Ini. Yan. Kini. Una di. Corner. Corner. Yan. Iya pa rin yung scrap ko. Pwede ba? Ayun, yung nemo. Okay, yung kanyan me. Kulang yan. Awa, inya. Spray pa niya ikaw. Ini yang kalung kita. I-check kayo pa itong Alam kasi kita dito. I-check ito ko sa dito. Inya. Ano ba yan? Pero kita ang Ini. corner arap Ini. yan. Wah. May kini. Yan. Bah. Dali. Answer line. Corner.
O yan pagkumpleto. Corner yan. Mag-sorting ko ba? BCB. Lower na yun. Yun yung corner. O yan. Yan. Tag na kayo. Hindi na. Wow. Yan. Corner pa. Yan. Okay. Tapin to. Sa corner. Pila niya? Yung Hindi inside mo yung bibili ng spray. 20. Rento. yan. Yan. Hindi ko si check ito. Kasi malas Fancy. daw. Pilan? Fancy. Nalibutan mo yan kanya. Fancy. Yan. Okay. Itong dito. Yan yung mga sublong. Center. Center. Extend mo na yan. Extend mo na yan. Yan. Pilan niya? 24. Sige. Yung zero katakin eh. Pero naman hindi. Hindi pala niya yun. Pero ilan po ka na? 35. Operation na yan. Ano? Alini. Importante mo kanya. Wah, alini importante ken. Ini mo. Yun yung importante. Ali problema yan. Ala yan. Ini. Sakto ken. Basta 75. Sino na na 50 niya? Yan. 20 minutes na yun. 7 cm. Targeta. Sumangit. Yan. Rento. Biggest storage. Oh. Ito po yung mini Richard at biggest. Ito po. Expert na yan. Yung Kuya Red na kilo na namin. So, may control dapat dyan eh. Yes, pag-talk ko ganito, hindi ko mag-galaw yan eh. Hindi ko alam kung ano yan eh. Pero may title yun na inaano ko. Sige, kung depende ko sa Kung ano ba kayo? Hapin mo rin title yan eh. Title yung pumuntok yung takini. Ito naman pwedeng tukin ng gaya. Kumakalog ka naman. Lazy. Ang alignment mo. Ginas ka yan eh? Ano yan? Ito, Lagi mo mamalay. oh, yung games. Ito pa kanya. Pila niya? Lazy. Papatas siya. Ako babay. Papabaya. O itong kayo. Wala na kayo. Dinor yan eh. Dinor yan eh. Sila alam yung punin. Para siya, papausig yun. Wow. Kikino niya. Ne. Dinor yan. Apin kayo total station yun eh. Total station tayo niya sabi. Yung importante kaya yan. Ini. Balikan tayo. Na. Burger. Ito nga shot yan eh. Ang pumili ni. Yan mo lang rin yun. Ano mo niligay? Ito yung sinukat na hindi mas na-sense ang reference. Ano yan? Business na mga Pag-ilog ka pa lang Zero muna. na eh. Oo. Alita kanya kaya mo. Ewan ko, Zero. siguro, may yun yung ano, Zero dote. yan. Lako mo pa sa bayo. Anong laban yan? Ka maka WS. Daw ka kaya mo. Maka PRS ka? Alignment pa sa bayo. At. Sige. Master Dapat ang yung WS sa tayo na eh. Kalipat niya kasi kayo ng tono mo. Sige. Oo. Sabi mo ng tabing ring ali. Sabi mo rin points tabing. Inabi ang pati sa underline. Mabiya mo. O, GD, ay kaya mo. Sige. GCP. Okay mo. Mabila mo. Code 5. Label. Listing. Marking. Sir, Ayan, di ba? maning malagi.
Ayan, sir. Ahawan yung lagi. Ikay pala, sir. Ano yun? Bulacan? Mr. Gan, Mr. Plan, ba, sir? Alata na kailangan ka rin. atin lang request pa yung competition. Oo. Ganito lang. Per blocking, per road. Dati kasi buo, di ba? Wow. Request din, by one year ano. Hmm. Kasi bala mo pa. Kapag pa yung roads eh. Ito na kami yung panigogoranda. Yung team roads, bilan niya yung gaya. So yung addition ng tambak, akong pera na yun. Mr. naman, sir, kaya? At 5. Kaya ano kahit ang kanpal na kaya. Ay, ito pa yung nakakita kong kaulitan sila, gumatin yung kaya. Kahit di plan eh. Oo, isang side dev lang. Good sa kaperda. Diba? Sabi na ata, sir. Wala akong may tunyamo yung kaya. Kung may kaya, uling one by one na yan. Yung consider yan. Pero ano, kailangan siyang ano. Ano yung kanyang sir? Competition niya mo niya. Tinumpir ko rin ang Agiso. Ako rin ang shot mo. Malaki na. Malap ka? Hindi po sabi Hindi natin yung tanong eh. Tsaka malaki mo yung pwela mo. Shot mo. Kasi posibleng po ito, kaya ang dalawang laman ko. Kuha. Ang putalay. Talay po. Kailan yung gamit sir? Kaya mo big yan? Adios na. Adios. Ganun yung siguro na Balita sila ko guys. Kasi wala tayo kaya mo. Ay, dapat siya daling ating Hindi kayo diretsyo yun eh. GCP mo. GCP mo. Anong pangalan ka ng GCP? Okay naman. Pero ka ka rin yan. Kaya kasi nga ideal na talaga, meron yung buong kayo. Isipin mo kasi, Hindi Kala, kayo ano ba yung kilibutan? Hindi tayo nagawa Hindi eh. mo naman nagawa. Uli yung bakal bugyo. Kaya yung problema. Tutusin, kaya alayaw mo sa lero ng kata. Kaya lang ang isipin kilibutan. Kaya mo sa ano makalimutan. Huwag na rin man na... Kaya na bakal bugyo. Puso niya pa eh. May papakwali ka masya. Pero maliban kaya ng GCP sir, yung mga ayda kanina. Kanina niya. Kanya. Yung GCP, kanil may apat uwi. Pero ayun ay basta-basta yata. Tinda lang pinulingat ng GCP. Malinis na. Okay lang. Ano pangan ka ng marangay eh. At susulapo po. Bali malalam na rin kahit mo. Ring shot mo. Lutang yung kain. Ang tingay eh. Parang, ilan yung multi-cut na ko kayo? Alang didikit kita ko ngayon eh. Alang-alanganin na akong gusto. Eh, makakit ko lang. Nang mag-vibrate yun, ala yung tutog kayo. Bakal o na. Makasok ko pa mag-vibrate na. Ang tatagay na. Sino ka strigan ba ako doon? Kamu. Kasi mag-compete kaya natama ko ito. Mamakot yung parking sila ko eh. Tapi kaya kulang nagawang kaya shot. Angeles Electric. At nga kulang nagawang shot. Kulang? Buhay niya, oh. Bakit wala yan? Dual kayo may kaya eh. Ay, yung balo na... Nakaya ng metong kanyan eh. Kanya sir, oh. Reni may shot lang eh. Bilang paklit eh. Ang niyang pakliw, oh. Kaya may akit king kaya? Kaya may akit king... Kung hindi niya kami sa skinny, Aking imix na ne. Ang kaya, ano yung difference mo kaya? Wala mo makarot. Kini guys, ini yung wrong. Yan, zero yan. Akin kami, zero. Kana mo ka rin. Shipping yun, normal yung kasi yun. Tapos open space again, di ba? Hindi, ako mag-zero. Kaya ng corner namin drive.
Tanim mo kay Abin yun. Zero yan. Huwag nang maligwain mo. Zero. Ano yung kanilang gawin? Gusto niya mo. Pilan? Ng pasya. Yun ang pasya mo na yan. Okay. Trento. Check magkano kasi yung hindi na kaya naman? Kaya naman. Sakto ka pati ng corner. Magkano yung advance mo na ako? Kilala. Kilala. Ha? Ilan niya? Nung extend mo yung kaya na. Ay, pasobra ko pa. Ilan yan? 19. Ilan yung kaya ng ano? Ilan yung ano? Kung wala tayo yabi-yabi ka nita dito? Bakit boss? Ikita mo yabi-yabi? Sige, ito ako Mag-line ka kung rin. ikain. Line mo Hindi niya. naka-boxer shirt ko. Ay, hindi mo na malas. Hindi na niya. Yung kakita ng... Ano niya? Mga niyan. Kini may kabit. Ito, pinday, extend. Extra ko. Ba't pwede naman extend ka rin? Mga bito pa. Kaki mga bito. Pwede naman. Hanggang ko rin nandun eh. Diba? May ginawa ko nandun eh. Ganyan. Pinsi. Pinsi. Yung mga Kami itong ganyan. Yan. Tinulakan niya. Ilan? Yes. Yes. Okay. Ini boundary ni ini eh. Wala ka tang kay Kenny. Ini mong metong Kenny. Yan ko na mo ita. Ini. Si Fortune. Ay, aliya. Boundary yan naman ni. Ini yang ada ata. Kaning Kenny naman mo. Yan. Zero yan. Kenny kasi. Okay, itong sumagid na. Diretso ya mo. Ne. Diretso ya mo. Diretso ya mo. Awa. Okay ka, okay na. Ang pakain niya. Pwede muna mo kanya ilang kahit eh. diretso marking na rin ako. Ha? Diretso marking na. Okay no pala sa shop ni. Ang aluay itong ating Alam kaya. daw. Paano mo rin? Makatas na. Wow. Magbaba naman kanya rin. Pache. Baka kayo may ganyan. Sige. Convert ka. Ali. Sick me. PRS. Ini niya. Niya. Update. Ganyan niya. Yan. Mga PRS lang. Check. Sige ka. Magaling na kamo ano. Nakaline niya. Nagaline na ako. Hindi, rep ang magpigil niya. Ali, update mo na mo. Wala ka absent? Wala ka absent? Ang meron. Ha? Alwa-alwa yan. Alwa-alwa. Eh, may okay. Ali, may okay. Cancel Wala ka na. update? Ito, mga oras mong late na eh. Nakabot siya kami late ngayon ha. Alam ko yung later. Ali kami late ngayon. Wala, mo kaya pinili eh. Pakit kayo pa ito. Ah, pala. Pakit ang AutoCAD mo. Ayan. Ay ni Sir na sinata mo. Kaya kita din eh. Okay. Yan eh. Nakahit ang dulo na. Kenny Zero. Kaya ka mga alya, ka mga zero. Hindi na palang shot eh. Parang hindi na pala eh. O sir, o ha. Makalang pa siya. 30 minutes. Makalang pa siya mo. O siyempre, boundary yan. Punong to eh. Pero, nanay, pag bukanda rin? Ali sir, tang corner na nilang bakod. Ah, baka makalagpas siya. Okay. Nakahit ang... Yan, okay mo rin eh. Kasi diretso ni kain eh sir. Itang dulo na. Kaya nga yung selected ganun, yapin Yung yellow. Yellow yan, sir. Ang pong- Hanggang yellow. Yung hanggang yellow. pababaya ba o O, patas sir. yan?
Ini nga sir, Angeles Electric ang kanini. Wow. Okay, okay. Itang corner na kini. Okay. So, di ba dapat, kung iningkay, zoom out natin, kung ining Angeles Electric mo, di ba dapat ini mong concern na dapat ini? Ano ba sir? Bakit sir? Ini sir. Kasi supposed to be, ini training nga doon ang loting areni, kaya lang kareni yan eh. Ang pureni nga doon ang loting areni. Anong kanina na? Kaya ning... Rockwell? Rockwell. Pati ni Rockwell yan? Rockwell ya sir. Rockwell ini, Rockwell ya dapat ni. Ang gakit, dapat kayo niya mo yung boundary na. Yung may makot lang gakit ni. Siguro kailangan din puwa. Okay. So ngayon, impis sabi ang kanyang property rin, nga doon property nga rin sir. Sumin me. That 8 la sir rin, yung bungay ni that 8 siya. Ini la 10. Ngayon may makot yung kaya kayo ni. Angeles Electric. So, Diretso na ba yun eh? sir, diretso ini. Diretso na. Atin yan, wa. Diretso yan. Tata, puto, tinin naman paklik yan. Ano yan sir? Ini pala yung ating pakli. Yeah. Wa. So diretso yan. So ini kanya ning aside kay ning adwang lote dali nagpasla kay ning Wow. part ni na portion ng latte na pong portion lang. Yes sir. Okay. Pero sir, yung aqua ni makasiro, ano nga makasiro kene? Ang kai katalala mo. Wala ko yan dito. Ay, mura tong, ano mo rin? Kaya yung pinakalakamte. Ano yung natama kasi yun? Sino mo? Hello? Ano yung kilala mo? Yan, sinako lang rin. Hindi sinako yun eh. Nano ya? Okay. Bahala ka, sige. Lumawi ka pa. Sumo. Ano yun? Pilan niyo yan? Sige. 7. Selection naman sir eh. 7. Tametong. Hindi. Sige, pa na niya. Makaduro tiba. Easy. Walang dinuri ang bagyan niya, sir. Tingnan niyo yan eh. Pero kay King Babo po ate. Ipag King Babo. Yan, makamusta lang siya. Yan makakaya na Ayun eh. ganun. Okay. Yun napin yung corner na yan, sir. Wala yung durot kanya yan eh. Wala. Hindi ako nagduro. Itang minuna ka nito. Patong Patong kaya mga sir. O tagal lang nagkamalila, inisip na, uling ating... At nang banghon kaya niya, ala? Wala, sir. Wala. Makakabuti mo talaga binang. Kasi yung pa-champion mo, sinakto yung kaya ni Paklingay nun eh. O baka, sir, atin muhumkin. Bota. Kempakli nga yan. Kota balada. Yang kinaida siguro yan. Yan tikyanda. Kasi inyo, atin yung moon sigurado kaya ni Pakli, atin yung moon kaya ni Pakli nga naman. Diretso da Diretso din eh. Kasi masyado yung coincidence eh. Na kanya tinod ka rin corner na yun. Wapin. Hindi open nini. Open nini. Kung siya may dahil kita minuna tamang gawang tayo. Ako, sir, balo, boss di na ipite eh. Pero yan naman yung kinakita mo, di ba? Yan, apin yan. Yapin yun eh. Apin yan. Yan to. Buy one tayo kumawari. Wapin eh. Yapin na yan. Baka makantate na yung pantokan yun yan, Ter. Yung image ka niyan. Parang kunyang may ni-adjust eh. Mag-process yan. Pakatas lo. Ayan, naka na. Papa-update yan mo, di ba? Nagalain na ako, pero rin doon, bud. Alikay, katang GCP ang pong alignment mo. Nakay i-update mo yung anita kita. Subukan mo yung parang GCP mo. Kapit mo lang, para nung kahit 2 year. Off ko lang pa rin yung kain. Uwa. Mo ang GCP mo yung lakwan mo. Uwa sir, rapin yan. Rapin yung Kenny Tam sir. Ini. Bago ini. Uwa. Kaya niya sir. Yan.
okay na sir. Yeah. Yan. Wah, Nag-place na ako. wah, GCP3. ali. After shot mo. O ba magad ko? Sinyatala rin eh. Yapin. Kini ko na mawin, at maputi. Malaki pa mahal ito mabuti oh. Maka-laut lo. Wala. Naka-filter na kanya. Naka-filter na. Maliging model kasi sir, no kalaot. Oh. Yun ang maganda dapat. Yung Wala GCP ka pa kasing 3 years GCP. ito. Yung GCP ganyan, di ba dapat before kami align, dapat sinet mo ng GCP? Hindi iba dapat maganda. O after mo mag-align. Ano? Sabi ako lang yan sir. Natindalan mo kente? Ayun, dapat kayo yung GCP3 oh. Yun yun dapat. Wapin, alaking posisyon. 0. Yan. Ano, Yung 3. alaking posisyon mo. Malapit. Tapos na yung pangkatas. Dili mo na mo. Pasbero. Alang mangulo ka rin ang picture mo. Alang susulat ko ni Metong. Sa pang tete yata. Kaya sa pang tete, makasave yata yun. Tete. Tete, Global, KMG. Ayan, sir. Laur. Yan, sir. Yan. Okay. Malapit na CPA. Yapin na yan. Yan, sir. Sige. Pwede na. Akin pa. Pamilaw siya. Aliway ka. Wow. Aliway yung kay. Yung Kenya, sir, dapat mga bigat na Kenya. Ini ito naman libutot siya kanina. Pagkata namin. Lauro. Ken, sir. Ken. Yes, na, sir. In-sir niya trans na. Okay. Pwede na. Oo, sir. At niya, sir, kita kaya niya. At niya street view. Pwede ko mag-place marker kayo na sir. Anya? Place marker. Sige. Pwede ha? Wow. I-move na yung nakaran. Gawin ta. Yeah. Pero ano naman rolling sir, Ini, pagbabahay ni sir.
Oo, pero yun naman itong matarik talaga. At may malalim yan sir eh. Pero bangin. Bangin mo kanyan. Pwede kang kaya. Bala mo rolling yan mo. Medyo malalim yan mo. So gustong mumuran, medyo sakit naman eh. Yung masakit sir, kita mong dalan. Aras ka siguro, alina. Potang ng kaya. Pero dahilan, uling Wow, gabon yan eh. Wow. Tila, ating graba. Yung tila, ano yung kaya kanyang kain. Lalambot. At inyang di na lang kami sir, niyang portion siguro mga 20 meters siya. Kakanyanin kayo, 20 o 30 meters. Mag-slide siya. Gusto mo, yun naman pangilit ang gilid na nita, ano kung yung mag-slide. Ali naman sir. Aliya. Masakit. Parang tanay pa yung sitwasyon, tapos bangin niya po. Babae kinin eh. Oo, sir, yan. So, okay po. Tapos okay po yan yung magpababa niya. Oo, sir, wow. Report sa kanya, sakit ata mo rin eh. Kung makanya nakasiglasan gabi, cut me, expose mo ang data, hindi suminoran. Wow. Terminoran. Bundok yan na, sir. Makanyan talaga kanyan? Yan na sir. Yung bundok na. Kaya niya yan eh. Papunta ng Baler yan eh. Maka-exaggerate ka kanyan sir. Exaggerate siya kanyan. Yung elevation. Maka-times 2 yata. Hindi sir matanaman kayo. Matanaman na po kita. Hindi matanaman. Kaya biya ko ini eh. Kasi ini matanaman yan sir. Ini. Alam ba yung image yan? 2021 niya pa oh. O yung portion ng matanaman. Ang pwede hindi mas matanaman. Tanaman na punong kahoy. Yun naman mangga. Ayaw, sir, balo ng manggala. Kini kami mo dinalan. Yan niya. Sa kini, nila nung kini na kaya kini na. Yan. Kini delikado siya. Ali. Maputik. Kini. Yung maputik banda kini pa. Ano sementado yun eh? Alya, sir? Ay, Ay, sir, sementado mahal niyang street view yan. Ah. Kini, sir, may pamit ang Wala ko sa alam yung kina din. Kanya pa rin. Kaya bala mo, kaya mo ni Ate. Ayan ang gate na. Yan pa mo rin yan. Ini sir, mga tibon. Medyo mo lalam na yung bagyayan. Yan eh. Wow! Nakay kini, ang gaya kin. Sakto yung kaya kini yan. At siya may kaya ka. Ika dyan sa akin. Ang malalamin eh. Medyo, na malalam. Parang... Makusing ka eh. Wow! Kaya niya, pababa niya yan eh. Pababa yan. Generator din. Tapos. Dapat, Sana mo lang hindi yan yung parang kanal eh. Yan, pababa yan. Ipangalan niya pala niya, ang balo. Baka kanita. Baka kanita, Pin. Kaya bayo yun, March 2023 Oo, di kaya. History pa. Wala ko At pala yung food house paliwangan kayo nun, wala ko sa dumalog tao. Malita mo, ano? Spicy food house. At yung tambing sili. Ito kong brown rice, Brown rice. Mga tamang labas. At yung sir tabundok. Yan. Amin ni. Saan yan, sir? Sa MSC yan? Lawol. At ay sarap ng kanundalang kayo ni. Diretso. Pero bala malawot siya sir nung street view niya. Ay, nung kaya niya. Kaya nito lumabas. Papunta ka rin. Papunta yan naman highway. Kaya niya sir. At niyang ang gaya malaw niya. As compared, Ay ni. ayos lang mo eh. Mas kaya sir ni. Ano kayo ni? Ang kayo ni. Parang gay road niya pa yun pala eh.
Oo, hindi pa talaga. Ayan, ayun pa. Eh, sir, munisipyo. Alating na. Alin, malagulo sir, Ay, munisipyo. hindi. Alin, munisipyo. Kenya? Magdili-dili yung munisipyo. Oo, yung dili. Alayang siping balayan. Alayang kai. Oo. Bayan sigurong gawa. Kaya minta. Bayan gawa. Kasi supposed to be Kenya. Dapat Kenyan eh. Oo eh. Kenya. Dapat isisipin na rin eh. Munisipyo, Pisamban. Oo. Yan, dili-dili yan. Lahat din. Kayo minta. May kaya kayo. Amin lang checklist. Requirements. Requirement. Kaya kung minta kayo ng mainit hot spring. Alipin eh. Kaya hindi kaya pahigiting mainit at spring eh. Atin kaya mari mo lang hot spring. Kaglokohan na katarin eh. Wapin eh. Natural hot spring eh. Di ba mainit hot spring? Oo. Dapat hot spring na mo. Mainit siya ba eh. Kaglokohan na katarin yun ah. Takay ko lang dito. Marimla hot spring. Ano kaya natin Ken? Alay sir, street view. Yeah. Sakaling ating maka... O ating sakaling may ako ang picture Ken. Ilang oras yung biyahe sir? Malam sir. At lumigit pa siguro. Depende. Kin traffic sa tinalang kami kitang normal na kaya na ng ways. At nagagawang dalan. Hindi kaya makatok ng kamalwag. Huling money na yun eh. O itang ketang kay, man totoo. Hindi Google Ways, ay Na- Google time. Ako kasi, yung makanya na kaya sir, magdepende lang naman ka rin users. Kung ala naman users king area ngayon, naka-add ng accurate Accurate time eh. unlike kung dakal kayong gagamit, yung Waze mong Google Maps or yung Waze, kung saan nga ako compute eh, aking area na mismo. Itang metong dinala niya, may rest ng 10 minutes or 20 minutes. Magaling nga piningkaya rin eh. So, Yung application yung ito. community talaga yung mami ang information ka rin. Kung alam gagamit yung application na yun, Kenny, kaya nakatama atin ng accurate. Aliaga, kag naka medyo makain. Matrap. Santa Rosa. O yan, kikimikay. Tatang kaya ng Chris. Tatang kuha ng City Mall. Santa Rosa yan. Sabi ako pauli sir. Anyang kay Bakming Mengan eh, may glass kami ken. Nakaikay na kami kawa-kawani. Sabi-sabi ng aming may kaya. Subukan, Tesser ako ang kaya kang Jill Richard. Dumalang ko riot ako. Iya, dinala na conception. May panaos ka ta ako, kotang biras ka sa San Fernando. Nakay, minuna yung minaos. O sir, nawala kayo. Sakto at yung intersection ngayon eh. May kayo ako. Ika sir ako. Ay, ito naki-office, mga 30 minutes ba, ano? 30 minutes ago, ano? Miras na kami, ano? So, mabilis ng 30 minutes. Kung lumalang ka conception. Tapos expressway na eh. Yung kening nga riot, mas malapit yun yung problema, yung dalan. At nanggagawang kening lagpas Santiago, Santana, ang boundary ng riot. Nakay banda portion mo naman kanina, ilang gagawin. Traffic. Liway pa mo rin na expressway, dire-diretso ka ng traffic. Yung dumalang ka kening papunta Santana, dala na ka Candaba. Oh, Ketang